Nagsisimula ang kwento sa isang larong VR na kilala bilang Planet, kung saan nakikita natin ang dalawang manlalaro na nangangaso ng Dragon. Habang hinahabol nila ito, binanggit ng isa sa kanila na papalapit na sila sa Twilight Hill, na ino-okupahan ng kasumpa-sumpa na pamilyang Abani, ang pinakamalakas na grupo sa laro. Isinasaalang-alang nilang isuko ang Dragon, ngunit tumanggi ang lalaki na hayaang masayang ang kanilang trabaho. Habang papalapit ang dragon sa bahay ng Abani, lumabas ang isang batang lalaki na nagngangalang Ichiro at tinapos niya ang dragon sa isang hampas. Sinimula ni Ichi na kunin ang loot sa dragon, ngunit hiniling ng batang lalaki na ibigay niya ito sa kanila dahil tatlong araw na nilang hinahabol ang dragon ngunit kinukot siya sila ni Ichiro, na sinasabing ang loot ay tinutukoy ng kung sino ang gumawa ng pinakamaraming pinsala, at sa palagay niya ay nakakatuwa na mas marami siyang napinsala sa isang hit kung isa sa alang-alang na tatlong araw na nilang hinahabol ang dragon. Tinawag siya ng batang lalaki na isang sakam sa paglalaro, na nag-trigger sa kanya, ngunit sinabi niya sa kanila na makipag-usap sa kanyang amo kung gusto nila ang loot. Dinala niya sila sa bahay kung saan sinalubong sila ng isang babaeng nagngangalang Marie. Natutuwa siyang makitang may mga bisita sila, at nakilala namin ang isa pang miyembro ng pamilya, si Esteban. Nagulat ang mga mga ngaso na makilala sila dahil inaasahan nilang makakita ng isang baliw na grupo ng mga gamer. Napansin ni Marina na sugatan sila kaya ginamit niya ang kanyang mahika para pagalingin sila. Ang pinuno, si Shinro, ay bumalik sa bahay at ang mga mga ngaso ay natatakot sa kanya dahil siya ay mukhang nakakatakot sinabi sa kanya ni Ichiro ang tungkol sa hindi pagkakaunawaan, at inaakala ng mga mga ngaso na tapos na sila, ngunit sinabi ni Shinro kay Ichiro na ibigay sa kanila ang loot, na nagsasabing hindi patas ang mga panuntunan sa laro at inilalagay nito ang mga manlalaro sa mas mababang antas sa isang dahado. At ubiling ibigay ni Ichiro ang loot at humingi ng tawad si Shinro sa kanila, na hiniling kay Marina ay teleport sila sa isang kalapit na lungsod pagdating nila sa lungsod, hinangaan ng mga mga ngaso kung gaano kakalmado at kabait si Shenro. Sa bahay, pinupuri ni Shenro si Ichiro sa pagbagsak ng dragon sa isang hampas na sinasabing lumalakas siya. Naisip ni Marina dapat ihinto ni Shenro ang pagpupuri sa kanya dahil ang mahalaga lang sa kanya ay ang pag-level up ng kanyang mga kakayahan, ngunit sinabi sa kanya ni Shenro na mahalagang gawin ng lahat ang kanilang kinagigiliwan nagtipon sila sa hapagkainan at nakakita sila ng bumbilya na nasa sa at binanggit ni Ichiro kung gaano kalaki ang atensyon sa detalyeng inilagay ng mga developer ng laro. Sabay-sabay na tumayo ang mga lalaki na nag-aalok na palitan ang bumbilya, at naisip ni Marina para silang tunay na pamilya. Pagkatapos ng hapunan, nag-logout si Ichiro sa laro at nagsimula siyang magreklamo tungkol sa lahat. Nalaman namin na ang tunay niyang pangalan ay Tachiro, at bumaba siya sa hagdan para maghanap ng makakain. Nabangga niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Azoma, na nakatingin sa kanya ng masama. Nalaman namin na si Azuma ay isang honor student at medyo mas maganda ang buhay kumpara kay Tachiro. Pumasok siya sa kusina kung saan nakatagpo niya ang kanyang ama, si Koji malinaw na hindi pinahahalagahan ni Tachiro ang realidad, dahil wala itong halaga, at nagtatanim siya ng sama ng loob sa kanyang ama at sa kapatid na lalaki. Binuksan ni Tachiro ang refrigerator upang maghanap ng pagkain, at sinabihan siya ng kanyang ama na kainin ang mga natira, ngunit iniinis lang siya nito. Ang bumbilya ay nagsimulang kumukutitap at ang kanyang ama ay humiling sa kanya na palitan ito, na binanggit na siya ay nakakaranas ng pananakit ng likod sa loob ng mahabang panahon. Tumanggi si Tachiro na tumulong, ngunit nang ayusin ito ng kanyang ama, pinigilan siya ni Tachiro na nag-aalok na gawin ito para sa kanya. Tinawag siya ni Tachiro na isang matandang lalaki na naging sanhi ng kanyang pagkagalit kaya nagsimula siyang sumigaw, habang nagmamadaling bumalik si Tachiro sa kanyang silid at nag-login sa laro upang makatakas sa realidad nakita niya si Marina nagdidilig ng mga bulaklak, iniisip kung marunong ba itong lumaban dahil ang nakita lang nitong ginagawa nito ay magluto at mag-aalaga ng mga bulaklak. Ipinaliwanag ni Marina ito ang gusto niyang laruin, na nagpapakita na hindi pa siya nakakalaro ng anumang video game bago ang Planet Game, at ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay mahirap ngunit nasisiyahan pa rin siyang makipaglaro sa iba sinabihan siya ni Ichiro na sundan siya sa isang pakikipagsapalaran na gumawa ng kagulohan, at napansin ni Marie na siya ay galit tungkol sa isang bagay, kaya sinabi niya sa kanya na subukan ang paghahardin. Sumama si Ichiro sa kanya habang isiniwalat ni Marina araw-araw siyang naglalagin upang matiyak na hindi malalanta ang mga bulaklak, ngunit sinabi sa kanya ni Ichiro na ang mga bulaklak ay hindi nakaprogram para gawin iyon, at nagpagulat ito kay Marie iniistorbo sila ni Esteban at sinabihan silang pumasok sa loob Nalaman namin na ang pamilya ay tina-target ng mga pirata at nakatanggap sila ng abiso upang tanggapin ang kanilang deklarasyon ng digmaan Naiinis si Ichiro dito at sinubukang tanggapin ito ngunit sinabihan siya ni Esteban na kailangan nilang maghintay hanggang sa bumangon si Shenro Inihayag ni Marina na hospital si Shenro at nagulat si Ichiro nang marinig ito tinanong si Mariko ang kanyang kalagayan ay nagbabanta sa buhay Isang pirate ship ang umatake sa kanila, sinisira ang mga bulaklak ni Marie. Nagalit si Ichiro, at dinamit niya ang kanyang kakayahan upang sirain ang ship sa isang pag-atake. Sinabi ni Esteban kay Marie na kukuha na lang siya ng mga bagong bulaklak para sa kanya, ngunit mukhang hindi siya masyadong nag-aalala tungkol doon. Nag-aalala pa rin si Ichiro tungkol kay Shinro, ngunit nalaman namin na ang pamilya ay may panuntunan na huwag manghimasok sa buhay ng isa't isa. Inanyayahan niya si Esteban sa isang dungeon run, ngunit sinabi niya na kailangan niyang mag-log out dahil may gusto siyang gawin. Sa totoong mundo, ipinaalam ni Azoma kay Tachiro na nauspital ang kanilang ama. Mukhang hindi siya nababahala, ngunit sa kaibuturan niya ay nag-aalala siya na baka masawi ang kanyang ama. Bumisita si Azoma sa kanyang ama sa ospital, at ipinaalam sa kanya na malapit na siyang umalis dahil kailangan niyang kumuha ng pagsusulit. Binanggit din niya na ipinaalam niya sa kanyang ina ang tungkol sa insidente, ngunit mukhang hindi interesado si Koji sa kanyang sinasabi. Nakikita namin ang isang grupo ng mga manlalaro na nagdaraos ng guild meeting kung saan pinag-uusapan nila ang tungkol sa desisyon ng mga pirata na magdeclare ng digmaan laban sa pamilyang Abani. Karamihan sa kanila ay tumututol na nagsasabing hindi nila maaaring hayaan ang mga pirata na gawin ang gusto nila, kaya kailangan nilang kumilos. Samantala, ang mga pirata sa likod ng pag-atake ay pinarurusahan ng kanilang mga nakatataas na sina Nagari at Shagoto. Himinumungkahi ni Shagoto na sila ay paalisin sa guild, ngunit ang kanilang kapitan, si Piko, ay nagsabi na hindi ito kailangan dahil ang pamilyang Abani ay hindi nagabala na tumugon sa kanilang deklarasyon. Binabalaan ni Shagoto si Piko na maaaring susundan sila ng Ganada Guild kung magdulot sila ng labis na gulo, ngunit mukhang hindi masyadong naaabala si Piko. Inihayag ni Shagoto na ang layunin ng digmaan ay makuha ang Blackbird na siyang ultimate prize ng laro. Ang sino mang makahuli sa ibong ito ay bibigyan ng 300 milyong yen, ngunit ang problema ay wala silang anumang impormasyon tungkol sa mga kalakasan at kahinaan nito, at ang tanging alam lang nila ay matatagpuan ito sa Twilight Hill kaya kailangan nilang sakupin ang kontrol sa lugar na iyon binibigyang diin ni Shogoto kung paano nila papalaguin ang kanilang guild gamit ang pera na sinasabing matatalo pa nila ang Ganada Guild at kumbinsido si Piku dito Nakita namin ang pinuno ng Ganada Guild si Leonardo kasama ang kanyang assistant na si Sesoumi Pinag-uusapan nila ang pag-atake ng mga pirata ngunit nagpasya silang maghintay at tingnan kung paano gumagana ang mga bagay bago gumawa ng hakbang Kinagabihan, sinabi ni Azuma kay Tachiro na babalik ang kanilang ama para sa operasyon. Hindi nasisiyahan si Tachiro na marinig ito, at nag in siya sa laro. Nalaman namin na si Azuma ay gumaganap bilang Esteban, at si Koji ay bumalik sa laro bilang Shinro, ngunit lahat sila ay walang kamalayan sa kanilang mga pagkakakilanlan sa totoong mundo. Nakita ni Shinro ang email mula sa mga pirata at nagpasya na makipag ayo sa kanila bago kumilos. Nang dumating ang pamilyang Abani sa Pirate Guild, ipinalam ni Ichiro sa kanila na hindi siya papasok sa guild kasama nila dahil may isang taong sinusubukan niyang iwasan. Binati sila ni Shogoto at dinala sila sa opisina ni Pico, habang si Ichiro ay nananatili sa labas. Pagdating sa opisina ni Pico, hiniling ni Shinro sa kanya na bawiin ang deklarasyon ng digmaan kapalit ng dalawa sa kanilang mga piitan, ngunit naisip ni Pico na hindi sapat ang dalawang piitan hinihiling kay Shinro na ibigay ang lahat ng kanilang mga piitan, at binanggit niya na ang Blackbird ay naninirahan sa Twilight Hill na sinasabi kay Shinro ang tungkol sa plano ng mga pirata na makuha ito. Binibigyan sila ni Pico ng opsyon na sumuko kung hindi nila maibibigay ang kanilang mga piitan, ngunit pumasok si Ichiro sa opisina at sumisigaw na mas gugustuhin niyang tanggalin sa laro kaysa maglingkod sa ilalim niya. Pagkatapos ng maikling sandali ng pagsasaalang-alang, naglunsad ng pag-atake si Shinro sa opisina at matatag na tumanggi na isuko si Ichiro dahil bahagi siya ng kanilang pamilya. Ibinunyag ni Pico na sila ni Ichiro ay dating magkasosyo at ang kanyang fighting spirit ang nagbigay inspirasyon sa kanya upang lumikha ng Pirata Guild. Sinabi sa kanya ni Shinro na handa na ang pamilya para sa digmaan at mabilis siyang lumipad. Matapos mamuo ang alikabok, humingi ng paumanhin si Piko kay Shogoto sa hindi pagsunod sa plano. Naging viral ang digmaan sa pagitan ng mga pirata at ng pamilyang Abani, na karamihan sa mga tao ay pumanig sa mga pirata. Iminumungkahi ni Shinro na magtayo ng isang hadlang sa ibabaw ng burol upang protektahan sila mula sa pagsalakay, at iminumungkahi ni Esteban na palakasin ang kalasag gamit ang isang magic enhancer. Kinuha ni Esteban at Ichiro ang device at sa kanilang pagbabalik, binanggit ni Esteban kung gaano siya kasabik na makisali sa labanan kasama si Ichiro. Binanggit ni Ichiro na hindi ito laro at dapat itong sineseryoso ni Esteban, ngunit nalilito si Esteban sa pahayag na ito na nagsasabing ito ay laro lamang. Nagalit si Ichiro, sinabi sa kanya na ito ang dahilan kung bakit siya'y tinuturing na pinakamahina sa grupo, at binansagan sila ng mga tao bilang mga sakam sa paglalaro, higit sa lahat dahil sa kanya at kay Shenro. Ipinaliwanag ni Esteban kung gaano niya hinahamak ang mga mahilig sa laro, at sinabi na mas gusto niya ang laro kaysa sa totoong mundo. Ang pahayag na ito ay nakakasakit kay Ichiro dahil siya ay isang aktwal na mahilig sa laro, ngunit hindi alam ni Esteban, dahil hindi sila pinapayagang malaman ang tungkol sa buhay ng isa't isa. Sinabi niya kay Esteban na gusto niyang mag out at sinabi niyang babalik siya sa ilang sandali. Bumalik sa totoong mundo, sumasakit ang tiyan ni Tachiro dahil tatlong sunod-sunod na araw siyang hindi kumakain. Naglakad siya patungo sa refrigerator, ngunit wala siyang mahanap na pagkain na maaari niyang kainin, kaya sinimulan niyang sampain ang katotohanan. Nagmamasid si Azoma mula sa likuran, at iniisip ni Tachiro na mina maliit lang siya nito. Ngunit si Azoma ay nagluluto ng pagkain para sa kanya at nanonood habang nilalamon ni Tachiro ang pagkain. Pagkatapos kumain, inamin niya na masarap ang pagkain, at pinayuhan siya ni Azoma na lumabas ng mas madalas. Ngunit ito ay nagiging sanhi ng kanyang pagkabalisa dahil pakiramdam niya ay tinatrato siya ni Azuma na parang isang alagang hayop. Sinabihan siya ni Azuma na bisitahin ang kanilang kapatid na si Ayano, ngunit nang marinig ni Tachiro ang pangalan na iyon, halos masuka siya. Si Tachiro ay nag in pabalik sa laro at agad niyang napagtanto na ang burol ay inaatake. Ngunit gumagamit si Shinro ng isang malakas na kasanayan na inaalis ang lahat ng mga airship. Ipinaliwanag ni Shinro na ang mga umaatake ay mga mababang antas na manlalaro, at isiniwalat ni Marie na mayroon silang tulong mula sa Ganada Guild. Ipinaliwanag ni Sasomi na ang pamilyang Abani ay kanilang kakampi at kinailangan nilang tumulong. Kumbinsido si Ichiro na habol lamang nila ang 300 milyong yen na premyo, ngunit ipinaliwanag nila na ang pagtanggap ng naturang premyo ay makakatawag ng pansin, at malamang na magdulot ng hindi pagkakasundo sa 5,000 miyembro ng Ganada Guild. Ipinaliwanag ni Leonardo na hihina ang Ganada Guild kung matatalo ang pamilya Abani dahil sila ang kanilang pinakamalaking supplier ng mahahalagang materyales. Inihayag ni Marina bumili sila ng magic amplifier mula sa kanila, at nagtataka si Leonardo kung bakit kailangan nila ito. Ipinaliwanag ni Shinro na kailangan nilang magtayo ng harang, at nang marinig ito ni na Leonardo at Sesumi, si napagtanto nila na oras na para umalis sila. Pagkaraan ng araw na iyon, itinayo ang hadlang, gaya ng binanggit ni Shinro na tatagal ito ng dalawang buwan. Pinag-uusapan ni na Ichiro at Esteban kung ano ang gagawin nila sa pera kung mahuli nila ang Blackbird, at binanggit ni Ichiro na maaaring hindi interesado si Shinro sa pera dahil ang kanyang layunin ay maaaring mas malaki kaysa sa kayamanan. Ngunit inamin ni Shinro na nauudyukan din siya ng pera. Isiniwalat ni Marina hindi siya interesado sa pera, na sinasabing pinahahalagahan niya ang kanilang pagkakaibigan. Binanggit ni Esteban na may katulad na pananaw si Leonardo, ngunit nananatiling may pag-aalinlangan si Ichiro sa mga intensyon ni Leonardo. Gayunpaman, kinumbinsi ni Shinro si Ichiro na si Leonardo ay isang taong mapagkakatiwalaan nila. Pag-uwi nila, nakita nilang winasak ito ng mga pirata at si Ichiro ay nilamon ng galit. Habang pinaplano ng mga pirata ang susunod na hakbang para basagin ang shield ng pamilya Abani, nagambala sila ni na Leonardo at sa Somi. Hinimok sila ni Leonardo na umatras sa digmaan, at ipinahayag ang kanyang pagkasuklam kung paano tinatakot ng mga pirata ang mga manlalaro para lang sa kasiyahan. Nenas si Pico, at mabilis niyang inatake ang ulo ni Leonardo, na nagde-declare na dapat nilang ay deploy ang kanilang buong lakas para masira ang kalasag. Samantala, natuklasan ni Ichiro ang isang balahibo sa mga guho ng kanilang bahay at napalibutan sila ng isang grupo ng mga ibon na nagsimulang magsama-sama. Ang mga ibon ay pinagsama upang bumuo ng dragon, katulad ng natalo noon ni Ichiro ngunit mas malakas. Si Ichiro ay naglulunsad ng mga mahiwagang espada upang salakayin ang dragon, ngunit hindi ito gaanong epektibo. Ipinaliwanag ni Esteban na ang pag-atake ay dapat na sapat upang tapusin ang isang dragon, ngunit kahit papaano ay mas malakas ang isang ito. Dumating ang mga pirata, at sinubukan nilang basagin ang nakapaligid na hadlang, ngunit nananatili itong malakas. Iminumungkahi ni Shagoto na dapat nilang obserbahan kung paano nangyayari ang mga bagay sa pagitan ng Blackbird at ng pamilyang Abani, sa halip na magaksaya ng firepower sa hadlang. Tinanong ni Shinro si Ichiro tungkol sa mga kahinaan ng dragon, kaya itinuro ni Ichiro ang ibabang panga at kanang dibdib. Ngunit dahil walang ulo ang dragon, ang kanang dibdib ang tanging pagpipilian nila. Nagbibigay ng bilis si Shinro habang tina-target ni Ichiro ang kanang dibdib, ngunit walang epekto ang pag-atake. Si na Leonardo at sa si ay nanunood mula sa kanilang ship habang umaatake ang Blackbird, at tinangka ni Esteban na durugan sila napagtanto ni Esteban na dapat manatiling buhay si Marie dahil may kapangyarihan siyang pagalingin ang mga ito, kaya itinulak niya siya para hindi mapahamak, nadurog siya at bumagsak si Azoma sa totoong buhay. Nang subukan nilang buhayin si Esteban, nalaman nilang nakalog out siya. Napagtanto ni Shinro na ito ay lampas sa kanilang kapangyarihan, na sinasabi sa lahat na mag-log out. Tinawag niya si Hana, ang kanyang assistant, upang maghanap ng isang manlalaro na nagngangalang Esteban at tumawag ng ambulansya para sa manlalaro, at sinabing oras na para sa goodnight world. Naglog out si Tachiro at narinig niyang tinatawag siya ni Azoma. Nagmamadali siyang pumunta sa silid ni Azoma at na hindi niya napasok sa loob ng anim na taon, at nakita niya si Azoma sa sahig, hindi may galaw ang kanyang kaliwang bahagi. Tatawag na si Tachiro ng ambulansya, ngunit huminto siya nang makita niya ang profile ni Esteban sa laro sa screen ni Azoma, na ikinagulat niya. Dumating ang ambulansya at dinala si Azoma sa ospital. Ibinunyag ng doktor na ang kanyang kalagayan ay sanhi ng electric shock na tiniyak kay Tachiro na magiging maayos ang kanyang kapatid. Nagising si Azoma, at nagsimulang umiyak si Tachiro. Sinabi sa kanya ni Azoma na siya ay obra, ngunit sinabi sa kanya ni Tachiro kung gaano siya nag-aalala kaya humingi ng tawad si Azoma sa ginawa niyang pag-aalala. Tinanong siya ni Tachiro kung siya si Esteban sa laro, ngunit itinanggi ito ni Azoma na sinasabing ang laro ay para sa mga taong sumusubok na tumakas sa katotohanan. Inamin ni Azoma na paminsan-minsan ay sinusubukan niya ang laro, ngunit hindi niya ito ganap na nilalaro dahil hindi siya nag -e enjoy sinasabi niya na naglalaro lang siya dahil naghahanap siya ng kaibigan, at ang tanging bagay na ikinatutuwa niya sa laro ay ang panunood ng mga kaawa-awang tao na naghahanap ng kaligayahan sa isang peking katotohanan. Naisip ni Tachiro na sabihin sa kanya na siya si Ichiro sa laro, ngunit napagtanto niya na kung gagawin niya iyon, ang tanging lugar na tinatawag niyang bahay sa laro ay masisira, kaya umalis na lang siya. Di nagtagal, ang doktor ay pumasok sa ward, na inihayag na ang ama ni Azuma ay wala kahit saan. Nalaman namin na nagtatrabaho si Koji sa isang nangungunang kumpanya ng IT na tinatawag na Glen Corp, at siya talaga ang lumikha ng planet. Nakikita namin si Tachiro na naglalakad ng walang patutunguhan sa kalsada, iniisip na kung ipagtatapat nga kay Azuma ang tungkol sa kanyang pagkakakilanlan sa laro, maaaring umalis sa laro si Azuma kaya nagpasya siyang ilihim ito para sa kapakanan ng pamilya. Nagpasya siyang mag-login sa laro gaya ng dati, at ipagpatuloy ang kanyang nakagawiyang pagtalo sa mga kalaban, kabilang ang pagharap sa Blackbird. Pag-uwi niya, nahihirapan siyang mag-login sa laro at nadiskubre na nahak siya. Hinideploy niya ang kanyang mga kasanayan bilang isang computer nerd, at nagsimulang magsulat ng code upang I override ang hacker sa kanyang account. Sa isang flashback, nakita namin si Koji na nagtuturo kay Tachiro kung paano magsulat ng code sa isa sa kanyang mga klase. Dinalhan sila ng kanyang kapatid na si Ayane ng tsaa, ngunit aksidenteng natapon ito sa mesa. Itinulak siya ni Koji palayo at ipinagpatuloy ang klase kasama si Tachiro, habang inaalo si Ayane ng kanilang ina, na umiiyak. Sa pagtatapos ng klase, isinulat ni Koji ang Hello World na nagpapaliwanag na ito ay isang alaala para sa kanyang unang code. Bumalik sa kasalukuyan, si Tachiro sa wakas ay nakapag-login nang makapasok si Ichiro sa laro, kinuha niya ang balahibo ng Blackbird at nagtaka kung saan ito maaaring nanggaling. Samantala, ang mga pirata ay patuloy na umaatake sa hadlang, ngunit sinabi ni Nagari kay Piko na ang kalasag ay nananatiling matibay. Iminumungkahi niya na ito nila ang lahat ng kanilang firepower sa isang punto lamang ng hadlang, kaya hiniling sa kanya ni Piko na gawin ang pagkalkula kung gaano karaming kapangyarihan ang kailangan nila. Napag-alaman na si Shogoto ang accountant ng mga pirata at palaging nakabase tungkol sa mga numero. Si Gary, isa sa mga pirata, ay nagtanong kay Shogoto kung siya ay isang negosyante sa totoong mundo, ngunit sinabi niya na siya ay isang mag-aaral sa ekonomiya. Tinanong siya ni Pico kung ano ang gagawin niya kung sasabihin niya sa kanya na hindi talaga siya interesado sa Blackbird, at sinaludohan siya ni Shogoto na sinasabi sa kanya na malaya siyang ituloy ang anumang gusto niya humanga si Piko sa kanyang katapatan, kaya nagpasya siyang gawin siyang kapitan ng mga pirata. Nagulat ang mga pirata sa bigla ang desisyong ito, at tinanong ni Nagari kung si Piko ang nangunguna sa mga pirata dahil sa sinabi ni Leonardo tungkol sa kanila. Itinanggi niya ito, kahit kumbinsido siyang may katotohanan ang sinabi ni Leonardo tungkol sa kanila. Ipinaliwanag ni Gary na ang kanilang pag-uugali ay hindi nangangahulugan na sila ay masamang tao, na nagpapakita na sa kabila ng pagpaslang sa mga manlalaro sa laro, siya ay talagang isang guro sa totoong buhay. Sinabi ni Nagari kay Pico na ang mga taong tulad ni Leonardo na nangangaral ng moral ay ang pinakamasama, ngunit sina Leonardo at sa si Saumi so ay hamarang sa kanila habang sinusubukan ni sa na ibenta sa kanila ang isang mahiwagang aparato na maaring some sa kalasag, tinanggihan ng mga pirata ang aparato, at nagalit si Piko. Binasag niya ang kalasag at daw mapumalapit kay Ichiro. Samantala, sa ospital, binisita ni Hana si Azuma, binabalaan siya na ilihim ang lahat ng nangyari dahil ayaw niyang malaman ni Koji ang katotohanan tungkol sa pamilya, sa pag-aakalang maaari itong magkaroon ng kakilakilabot na kahihinatneng. Bumalik sa larangan ng digmaan, sina Ichiro at Piko ay nakikipaglaban. Sinabi ni Piko kay Ichiro na kung manalo siya, dapat siyang sumali sa mga pirata, ngunit tiwala si Ichiro sa kanyang mga kakayahan, kaya tinanggap niya ng walang pag-aalinlangan. Naramdaman ni Ichiro na lumakas si Piko, kaya iniisip niya kung nasa ang antas na siya. Ibinunyag niya na level 2030 na siya, at nabigla si Ichiro dahil nasa level 500 lang siya noong magka-partner sila ngunit inaatake niya siya gamit ang kanyang alo ng espada. Lumayo si Piko at at hindi nasaktan, ngunit nagulat siya na nakolekta niya ang lahat ng 72 magic sword ni Solomon, dahil mayroon lang siyang walo noong sila ay magka-partner. Sa isang flashback, nalaman namin na si Piko ay isang malungkot na babae na sinubukang humanap ng kaligayahan mula sa laro, kahit na hindi pumapasok sa paaralan para lamang maglaro. Nakilala niya si Ichiro, na mukhang kapareho niya, kaya nilapitan niya ito, hinihiling na maging kaibigan niya ito. Ngunit sa halip ay pinaslang niya ito. Siya ay sumigaw sa kanya, kaya siya ay bumalik, at sila ay nauwi sa pagiging magpartner, pumunta sa iba't ibang mga pakikipagsapalaran ng magkasama. Sa kasalukuyan, tinalo ni Ichiro si Piko, na nagsimulang umiyak dahil gusto niyang sumali si Ichiro sa mga pirata, na sinasabing siya ang dapat magpangiti sa kanya ngunit gusto ni Ichiro na siya ang maging kapareha niya, na sinasabi sa kanya na samahan siya sa kanyang paghahanap na hanapin ang Blackbird, at utusan ang mga pirata na umatras. Sa tingin niya ay hindi ito magugustuhan ng mga pirata, ngunit pumayag pa rin siyang maging kapartner nito. Sa totoong mundo, si Hana ay nagulat pabalik kay Koji tungkol sa insidente kay Esteban, ngunit hindi na inihayag ang kanyang pagkakakilanlan sa kanya humihingi ng paumanhin si Koji sa pagpapadala sa kanya sa mga mapanganib na misyon, ngunit hindi ito pinansin ni Hana, at hindi siya nararapat na humingi ng higit pa pero sinasabi lang niya na umalis na siya. Bumalik sa laro, patuloy na bayon ni Naichiro at Piko ang Blackbird, habang isiniwalat ni Ichiro na iniwan siya nito dahil gusto nitong makilala siya sa totoong mundo. Gusto pa rin ni Pico na sumali siya sa mga pirata. Ipinapaliwanag na ito ay isang pamilya na nabuo mula sa malusog na relasyon at binubuo ito ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo, na nag-online para lang makapagpahinga pagkatapos ng mahabang araw. Nalaman namin na talagang may nararamdaman si Pico para sa kanya, kaya naman gusto niyang sumama siya ng gusto. Ngunit hiniling ni Ichiro sa kanya na sumali sa pamilya Abani sa halip upang sila ay magkasama. Gayunpaman, napagtanto ni Ichiro na ayaw niya sa kanya, iniisip na gusto lang niya itong gamitin bilang kapalit ni Esteban. Naiinis siya sa kanyang sarili, ngunit tinanggihan ni Pico ang kanyang alok. Ipinaliwanag niya na binuo niya ang mga pirata para tangkilikin ng mga tao ang laro, habang ang lahat ng online na puot ay nakatuon sa kanya, na sinasabi sa kanya na hindi na niya hihilingin na makilala siya muli. Nalaman namin na ang tunay na dahilan kung bakit iniwan ni Ichiro si Pico ay hindi dahil gusto nitong makilala siya, ngunit dahil nagsimula itong maghangad na makilala siya sa totoong mundo, na nagpapakita na mayroon din itong nararamdaman para sa kanya. Bumalik sa ship ng mga pirata, si Shogoto ay tumalikod sa mga pirata habang sinimulan niyang alisin ang mga miyembro mula sa grupo, na sinasabi sa kanila na siya na ngayon ang Guildmaster sinubukan ni Nagari na salakayin siya, ngunit ipinagtanggol siya ni Sesomi, at idineklara niya ang kanilang alyansa sa Ganada Guild. Kapag pinatalsik si Piko sa mga pirata, nag-viral ito sa social media. Ngunit dahil ang mga tao ay palaging kinasusuklaman ang mga pirata, sa tingin nila ito ay magandang balita. Bumalik sa ship, ipinaliwanag ni Shogoto na ang mga traidor ay nakakuha ng akses sa mga pirata dahil sa kanilang mahinang screening para sa mga bagong miyembro dumating si Piko sa ship at hinihiling kay Shogoto na ipaliwanag ang kanyang sarili. Iniisip ni Shogoto na hindi ito mahalaga, inihayag na malapit na siyang umalis sa laro. Ngunit sinabihan siya ni Piko na huwag huminto, na nagmumungkahi na maghiwalay na lang sila ng landas. Natatawa si Shogoto, sinabing hindi siya ang dahilan ng pag-alis niya. Ipinaliwanag niya na mananalo siya ng 300 milyong yen na premyo bago tuluyang umalis sa laro. Ginambala sila ni Ichiro at sinimulang sigawan si Shogoto, na nagsabi sa kanya na bumalik sa kanyang kasuklam-suklam na pamilya ng mga sakam sa laro. Kaya, siya ay nagalit at agad niyang sinira ang airship, at pinutol si Shogoto sa kalahati. Naalala ni Ichiro na siya ay isang kilalang asasin na manlalaro, ngunit tutol si Piko sa pagpaslang sa mga manlalaro. At sa tingin niya ay nilikha niya ang Pirates Guild para sa kanya pabalik sa totoong mundo kumakain si Koji ng ilan sa mga matamis na binili ni Hana para sa kanya habang isiniwalat niya na siya ang pinakaiginagalang niya sa mundo dahil gumawa siya ng laro na kinagigiliwan ng lahat at sigurado siyang iginagalang siya ng lahat Inihayag ni Koji na ang laro ay hindi nilikha para sa kasiyahan, na sinasabi sa kanya na makipag-ugnayan sa punong tanggapan upang kanselahin ang 300 milyong yen na premyo dahil mas maraming tao ang masasawi, sa pag-aakalang ang buong mundo ay lalaban sa kanya kung magpapatuloy ito. Bumalik sa laro, ipinaalam ni Shogoto kay Leonardo na hindi nila kayang mawala ang kanilang airship dahil naglalaman ito ng ultimate weapon ng guild. Kaya, ginagamit ni Leonardo ang kanyang kakayahan sa pagmamanipula ng gravity upang maiwasang mahulog ang ship sa langit. Ipinaalam ni Ichiro kay Piko na balak niyang pamunuan ang mga pirata dahil naniniwala siyang masyadong walang muwang si Pico. At dapat nilang bawasan ang 3,000 miyembrong guild sa isang mas maliit mas mapagkakatiwala ang grupo. Sa sorpresa ni Ichiro, nadiskubre niya si Pico na umiiyak sa tuwa dahil muli itong makakapaglaro sa tabi niya. Gustong sumama ni Nagari at ng iba pa kay Ichiro, habang sinasabi sa kanya ni Piko na mabubuting tao sila. Kaya, tinatanggap niya sila sa grupo. Lumabas si Shogoto mula sa ship na may suot na espesyal na sandata, na ipinahayag ang ultimate weapon ng guild na gumagamit ng kapangyarihan ng 3,000 miyembro ng pirata. Sinimula ni Ichiro ang isang pag-atake laban kay Shogoto, ngunit hinironggan ganya ang pag-atake. At pagkatapos ng sunod-sunod na palitan, nawala ng braso si Ichiro ngunit nagawa niyang gumamit ng espesyal na pamamaraan para hindi makakilos ang paggalaw ni Shagoto. Humingi si Shagoto ng tulong kay Leonardo, ngunit tumanggi siya dahil hindi niya kayang labanan si Ichiro. Pumagit na si Pico, nagmumungkahi na umalis sila sa lugar. At nagulat si Ichiro sa hindi inaasahang reaksyon nito dahil sa tingin niya ay dapat itong magalit. Naiintindihan ni Piko na ang pagsasabing laro lang ito ay makakasakit kay Ichiro, sa pag-aakalang malamang na siya ay isang nahumaling na sa laro. At naiisip niya kung ano ang magiging pakiramdam na makilala siya. Sa kabila nito, nagmumungkahi pa rin siya na umalis na sila dahil laro lang ito. Pero nagtatanong lang siya kung paano matatalo si Shogoto. Kaya, inihayag ni Piko na ang pinagmumula ng kapangyarihan ng armor ay nasa bandila ng guild na matatagpuan sa cabin ng kapitan. Nagmamadaling pumunta si Pico sa cabin upang sirain ang bandila, ngunit sinubukan siya ni Leonardo na pigilan. Kaya, inatake niya ang ulo nito. Sa totoong mundo, napansin ni Koji si Ichiro na naglalaro ng laro mula sa kanyang opisina at tinanong si Hana kung bakit nasa laro si Ichiro. Ibinunyag ni Hana na hinero ang ganya ang lahat ng account ng pamilya Abani upang pigilan silang mag-login. Ngunit kahit papaano ay nalampasan ito ni Ichiro. Kaya, agad na naglog in si Koji upang protektahan ang kanyang pamilya. Pumasok si Piko sa cabin ng kapitan kung saan nakatagpo niya si Shenro. Sa isang flashback, nalaman natin ang tungkol sa babaeng nasa likod ng karakter na Piko, na ang tunay na pangalan ay Sara. Bago pumunta sa paaralan, tinanong siya ng kanyang ina kung ilang subject siya sa araw na iyon. Sinabi ni Sara na pito lang, kaya sinabihan siya ng kanyang ina na umuwi ka agad pagkatapos ng klase sa kanyang lunch break, kumakain siya ng kanyang tanghalian sa rooftop, iniisip ang kanyang istrikto na ina. Ibinahagi niya kung paanong ang planet ay naging isang pagtakas mula sa kontrol ng kanyang ina, kaya naman gustong gusto niyang makilala si Ichiro. Pagkatapos ng klase, tinanong siya ng isang grupo ng mga babae kung gusto niyang tumambay, ngunit tumanggi siya, na inaalala ang babala ng kanyang ina. Sa kanyang pag-uwi, nakatagpo siya ng isang ligaw na pas ang itim. Nagriring ang kanyang telepono, ngunit nagpa siya siyang huwag pansinin ito at sa halip ay sumunod sa pusa. Dinala siya ng pusa sa isang parke kung saan niya ito kayang alagaan. Nang biglang may bumulaga sa pusa at kinamot siya nito bago tumakbo palayo. Nakasalubong niya ang iba pang mga babae at muli nila siyang inanyayahan na sumama sa kanila, at sa pagkakataong ito ay pumayag siya. Magkasama silang kumuha ng ice cream, nag-enjoy sa rooftop habang ang mga babae ay nagsimulang mag-usap tungkol sa isang lalaki. Kapag late na umuwi si Sara, naghihintay ang kanyang ina sa pintuan. Binati siya ni Sara at sinubukang magtungo sa kanyang silid, ngunit pinigilan siya ng kanyang ina at naganap ang pagtatalo. Sumigaw pabalik si Sara sa kanyang ina na nagpapaliwanag na gusto niyang gawin ang mga bagay para sa kanyang sarili at hindi lamang para pasayahin siya. Tumakbo siya sa kanyang silid at nagsimulang umiyak, sinusubukang kumbansihin ang sarili na okay ang lahat. Bumalik sa laro, inatake ni Shinro si Pico at ipinaalam sa kanya na ang kanilang ship ay nasa airspace ng pamilya Abani. Tinanong ni Pico si Shinro tungkol sa kung ano si Ichiro sa personal, ngunit inihayag niya na hindi pa niya ito nakilala sa totoong buhay. Iniisip ni Pico na ang pagiging kabilang sa pamilyang Abani ay isang issue para kay Ichiro. Ngunit ibinunyag ni Shinro na si Pico ay talagang isang AI, na nagpapaliwanag na siya ay bahagi ng core ng Blackbird na ipinahayag na ang pinakahuling AI na lumalaki sa pamamagitan ng pag-ubos ng mga emosyon ng tao. Idinagdag niya na nagawa niyang ay ruta ang kapangyarihan ng 3,000 miyembro ng mga pirata sa Blackbird. Ngunit ayaw maniwala ni Piko sa kanya. Sinubukan niyang atakihin siya, ngunit madali siyang natalo ni Shinro, na sinasabi sa kanya na alam niya ang tungkol kay Sarah. Nagulat si Piko na tila alam niya ang lahat tungkol sa kanya. Sinabi sa kanya ni Shinro na isa lang siyang AI na nilikha sa pamamagitan ng pag ng mga alaala ng kanyang subordinate na kapatid na si Sara. Sinusubukan niyang mag-log out ngunit hindi niya magawa dahil ipinahayag ni Shiro na hindi siya kailanman nag-log out dahil hindi siya si Sara. Sinunog ni Shinro ang kanyang katawan at inalis siya ni Hana sa laro malapit nang mawala ang kanyang katawan, ngunit napagtanto ni Shinro na may gusto siyang sabihin. Kaya, nakikiusap siya sa kanya na sabihin ang kanyang mga huling salita, at nagawa niyang ipahayag ang kanyang pagmamahal kay Ichiro, na naging dahilan upang malungkot si Shinro. Pagkatapos niyang mawala, ang diskarte ni Ichiro ay nawala, at si Shogoto ay nakawala muli. Nagtataka si Ichiro kung ano ang ginagawa ni Piko, ngunit naghahanda siyang harapin si Shogoto sa labanan habang inaasam niya itong makitang muli. Ngunit hindi niya alam ang katotohanan tungkol sa kanya at ang katotohanan na uninstall na siya sa laro. Nagsisimula si Ichiro na mag-alala tungkol kay Piko, at nauwi si Shogoto sa isang pag-atake. Nalaman namin na ang ibon ay pinapagana ng maraming core, at sinabi ni Hana kay Koji na dalawang iba pang core bukod kay Piko ang na-uninstall, at sinusubaybayan niya ang natitirang mga core. Biglang nahihilo si Koji, at nalaman namin na ito ang synchro effect na nagdudulot sa kanya ng sakit kung mananatili siyang konektado sa kanyang planet avatar ng higit sa limang minuto, at labing tatlong segundo. Tinanong siya ni Hana kung ano ang naramdaman niya nang harapin ang damdamin ni Piko, ngunit nananatili siyang tahimik at hiniling kay Hana na hawakan ang mga bagay upang makapagpahinga siya. Nagmamadaling pumunta si Shogoto sa kabin ng kapitan upang pigilan si Piko na sirain ang bandila, ngunit wala siyang nakitang sino man sa loob. Tinanong niya si na Leonardo at si Somi, ngunit pareho silang walang alam. Habang naglalaho si Nagari, binalaan niya si Shogoto na maghihiganti si Piko. Ngunit sinabi sa kanya ni Shogoto na hindi na siya sasali sa laro kapag nangyari iyon. Binyantaan din ni Ichiro si Shogoto, sinabing mag-iipon sila ni Pico ng 10,000 guild members at gagawa ng guild weapon bago dumating para sa isang rematch. Matapos mawala si Ichiro, sinabihan ni Shogoto si na Leonardo at si Soumi na panatilihin ang kanilang bahagi ng deal at ipatawag ang Blackbird para talunin niya, at manalo ng 300 milyong yen na premyo. Kapag tinawag ang Blackbird, inaatake ito ng mga nilalang na nagtatanggol sa laro, ngunit madali nitong sinisira ang mga ito. Ipinaliwanag ni Leonardo na nagpapakita ang mga nilalang na ito kapag may nakitang mga anomalya sa laro. Inatake ni Shogoto ang Blackbird ngunit umiwas ito at itinulak siya palabas ng ship, pero mabilis si Shogoto na nag-log out. Samantala, ipinaliwanag ni Koji kay Hana na ang Blackbird ay ang pinakamakapangyarihang AI na nilikha niya, at kung hindi ito ititigil, magdudulot ito ng pagkasawi ng maraming manlalaro. Sinubukan ni Shagoto na mag-login ngunit nakita niya ang Blackbird sa kanyang silid, iniisip na ito ay isang guni-guni. Napagtanto niyang hindi siya makakapag-login at nagpas siyang subukan mag-login sa isang lokal na comp shop. Habang papunta siya, nakatanggap siya ng text tungkol sa pagsisimula ng endurance test at nabangga siya ng track. Mayroong maraming mga blackbird na nagpapakita sa kanyang katawan, ngunit siya ay muling nabuhay sa kanyang silid at nakatanggap ng isa pang text tungkol sa susunod na endurance test. Nagsimulang masunog ang kanyang silid at sinubukan niyang makatakas ngunit ayaw bumukas ng pinto. Ang Blackbird ay nanonood habang siya ay nasusunog, at siya ay muling bumangon, ngunit pinaslang lamang ng kanyang galit na kapitbahay dahil sa sobrang ingay. Ngunit si Shagoto ay patuloy na muling nabubuhay at nasasawi sa iba't ibang kakile-kilabot na paraan. Bumalik sa laro, ipinaliwanag ni Leonardo na ang sinumang nahawaan ng Blackbird ay agad na nasasawi, at ang kanilang isip ay nahihiwalay sa kanilang katawan, na pumapasok sa isang misteryosong mundo na hindi virtual or tunay. Samantala, ibinunyag ni Koji na kung hindi ititigil ang Blackbird, mahahawa nito ang buong internet na magdudulot ng kaguluhan. Tinatanong ni Sesomi kung ang kasawian ay angkop na parusa sa mga ginawa ni Shogoto. Iminumungkahi ni Leonardo na ang mga pagpipilian ni Shogoto ay humantong sa kanyang sariling kasawian, habang pinagsasamantalahan niya ang mga tao para sa pera at minamaliit ang Planet Game. Nangako si Leonardo na tutuloyin ang agwat sa pagitan ng katotohanan at planet bago umalis. Ang balita ng pagkawala ni Pico ay mabilis na kumalat sa mga manlalaro. Ang ilan ay nag-iisip na tinanggal niya ang kanyang karakter dahil sa kahihiyan dahil sa pagkawala sa pamilyang Abani, habang ang iba ay naghihinale sa pagkakasangkot ng Ganada Guild. Nang mag-logout si Tachiro, umiiyak siya sa koridor, namimiss si Pico. Niyakap siya ng kanyang ina, si Mia at nalaman naming hindi siya nakatira kasama niya. Naisip ni Tachiro na dapat na lang niyang hiwalayan ang kanyang ama, ngunit naghahanda siyang umalis muli. Ipinalam sa kanya ni Tachiro ang tungkol kay Azoma at sa kalagayan ng kanyang ama sa ospital, na nagudyok sa kanila na bisitahin si Azoma. Sa silid ng ospital, natuklasan nila si Azoma na dumudugo mula sa kanyang mga mata. Si Miyabi ay sumisigaw at tumakbo palabas habang si Tachiro ay tumatakbo upang kunin ang doktor. Sinuri ng doktor ang mga mata ni Azuma, at ipinaliwanag na ang pagdurugo ay dahil sa isang pumutok na daluyan ng dugo ngunit sinabi niyang magiging maayos siya. Nang maglaon ay humingi ng paumanhin si Azuma kay Tachiro para sa kanyang naunang pagiging magagalitin, na inamin na natutuwa rin siya sa paglalaro ng planet. Ibinahagi ni Azuma na noong bata pa sila, mas mahusay si Tachiro sa pakikisalamuha, at tinitingala siya ni Azuma bilang kanyang huwaran, ngunit kalaunan ay nagkulong siya. Ipinahayag ni Tachiro na siya si Ichiro sa laro, at masaya si Azuma na malaman ito, natutuwa na ang kanyang kapatid pa rin ang kanyang huwaran. Pagkatapos ng paglabas ni Azoma sa kanilang pag-uwi sa hintuan ng bus, iminumungkahi ni Azoma na lumikha ng isang guild na nagbibigay ng libreng transportasyon sa mga manlalaro ng Nobi Game. Sinabi ni Azoma na wala siyang anumang barya para sa bus kaya nag-aalok si Tachiro na tulungan siyang papalitan ang kanyang pera. Habang wala si Tachiro, nilapitan ni Hana si Azoma at binalaan siya na huwag magpatuloy dahil nabigo ang isang katulad na guild ng ibalat kayo ng mga pro player ang kanilang sarili bilang mga baguhan para sa mga libreng sakay na naging dahilan upang mabangkarote sila. Sa kanyang pag-alis, pinayuhan din niya na hindi siya mag-login sa planet. Pagdating nila sa bahay, nagpainit si Tachiro ng pagkain sa microwave. Tinanong ni Azoma kung maaari silang mag-login sa planet pagkatapos kumain upang makita si Shinro at Marie, ngunit ipinahayag ni Tachiro na sira ang kanyang headset. Pagkatapos kumain, natuklasan ni Azoma na hindi siya makakapag-login sa kanyang account. Matapos subukan ng ilang beses, nagpa siya siyang umalis ngunit nakatagpo ang Blackbird. Habang siya ay tumalikod, tumakbo siya at hinanap si Tachiro ngunit hindi niya ito makita. Tumakbo siya palabas at nakatanggap ng mensahe tungkol sa isang pagsubok sa pagtitiis, bago makita ang isang paparating na trap. Sa totoong mundo, natagpuan ni Tachiro si Azuma na walang malay sa sahig. Dumating si Hana at ipinakilala ang sarili bilang subordinate ni Koji. Ipinaliwanag niya na ang Blackbird ay higit pa sa isang AI. Ito ay isang computer virus na maaaring makahawa sa isip ng tao. Nalaman namin na ang isip ni Azoma ay nahiwalay sa kanyang katawan at dinala sa birdcage, isang virtual na mundo na nilikha ng Blackbird. Ibinunyag ni Hana na ang mga katawan ng mga biktima ay madalas na nasasawi ka agad. Nagpupumilit si Tachiro na tanggapin ang sitwasyon, kaya iminungkahi ni Hana na tanungin ang kanyang ama ng mas detalyadong paliwanag. Sa birdcage, sinubukan ni Azoma na makipag-ugnayan kay Tachiro nang makita niyang naiwasan niya ang track sa totoong mundo, kumikibot ang kamay ni Azoma, na nagpapahiwatig na siya ay buhay pa. Nagpagulat ito kay Hana, na pinaghihinalaan na ito ay dahil sa hindi direktang pakikipag-ugnayan ni Azoma sa Blackbird. Nakiusap si Tachiro kay Hana para sa isang paraan upang iligtas si Azoma. Tinanong niya kung handa ba itong ipagpalit ang kanyang buhay para sa kaligtasan ng kanyang kapatid. Sumang-ayon si Tachiro, at inihanda siya ni Hana para sa isang lugar sa Glen Laboratory, na isiniwalat na ang Blackbird at ang Birdcage ay nilikha ni Koji. Sa loob ng Birdcage, iniiwasan ni Azuma ang pabalik na truck na nagtangkang tumama sa kanya, na naging dahilan upang bumanga ito sa isa pang at sumabog, na dahilan upang mawala ng malay si Azuma. Nagpapakita si Tachiro sa tamang oras, sinisira ang sasakyan na halos dumurog kay Azuma. Sinabi ni Tachiro kay Azoma na hindi ito totoo, at siya ay nahawahan ng Blackbird. Hinarap niya ang Blackbird dahil sa pagpapaiyak kay Azoma. Ang Blackbird ay nakakabit sa braso ni Tachiro, ngunit siya ay nagdeploy ng sandata na ibinigay ni Hana, na naglalabas ng isang maliwanag na sinag ng liwanag na naging dahilan upang ang Blackbird ay mawalan ng malay. Sinabi ni Tachiro kay Azoma na oras na para tumakas, at si Azoma ay nagsimulang lumutang palabas ng birdcage. Inabot niya ang kanyang kapatid, ngunit nagising siya sa isang laboratorio. Ipinalam ni Sosomi kay Leonardo na ang kapangyarihan ng Blackbird ay nabawasan, ngunit tiniyak ni Leonardo kay sasomi na tutupere niya ang kanyang pangako. Nagising si Azuma at nakita niya si Tachiro na umiiyak sa tabi niya. Nataranta siya dahil kakaalis lang niya kay Tachiro sa birdcage. Ipinaliwanag ni Hana na gumawa siya ng bersyon ng AI ng Tachiro gamit ang kanyang mga alaala at ipinadala ito sa Birdcage. Ipinahayag ni Azuma na wala siyang maramdaman mula sa kanyang leeg hanggang sa kanyang mga daliri sa paa, ngunit ipinaliwanag ni Hana na ito ay sleep paralysis at mawawala sa paglipas ng panahon. Sa kanilang pag-uwi, ipinaliwanag ni Hana na ang Glen ay isang kumpanya na dalubhasa sa produksyon ng AI at kasali rin sila. Napagtanto ni Koji ang panganib ng Blackbird sa sangkatauhan, at nagsusumikap na sirain ang lahat ng mga core nito mula noon. Lumipat ang eksena sa pagkagising ni Koji, na nakatanggap ng mga mensahe tungkol sa nangyari kay Azoma sa ospital, kaya naghahanda siyang sumugod. Nagpahayag ng galit si Tachiro sa kanyang ama dahil inuuna niya ang kanyang trabaho kay sa pamilya. Nalaman namin na ang pagkahumaling ni Koji sa pagiging perpekto ay naka sa kanyang pagiging magulang, umaasa na ang kanyang mga anak ay magiging matatag. Inihayag ni Azuma na nakikita ni Tachiro si Shinro bilang isang ama dahil pinahahalagahan niya ang kanilang sarili. Sinubukan ni Hana na ibunyag ang pagkakakilanla ni Koji sa laro, ngunit hamarang si Tachiro patuloy na iniinsulto ang kanyang ama. Samantala, dumating si Koji sa ospital kung saan ipinaalam sa kanya ng gwardya na na-discharge ang kanyang anak kanina. Sa bahay, inanyayahan ni Azuma si Hana para uminom ng tsaa, ngunit tumanggi siya. Sinusubukan niyang kumbensihin si Tachiro na ihinto ang pagkamuhi sa kanyang ama, at makita ang kanyang mga kapintasan bilang tao, ngunit tumanggi si Tachiro at ibinahagi ang kwento ng pagkasawi ng kanyang kapatid. Si Ayana ay mabagal sa pag-aaral at nakalimutan ang kanyang libro sa paaralan, kaya inutusan siya ni Koji na kunin ito ng mag-isa sa gabi, na humantong sa isang aksidente at kanyang kasawian. Hindi inaako ni Koji ang pananagutan sa kanyang talumpati sa libing, na nagpalalim ng pagkamuhi ni Tachiro sa kanya. Ngunit nakikita namin si Koji na dumating sa bahay sa planet. Tinatalakay ng Ganada Guild ang epekto ng kawalan ng mga pirata sa ekonomiya ng laro, na gin ang bala ni Leonardo. Ibinunyag niya na si Sasomi ay isang AI, at sila ay magkaibigan mula pagkabata, na nagdulot ng kaguluhan sa mga miyembro ng board. Ibinunyag ni Leonardo na nabawasan ang kapangyarihan ni Sasomi, kaya ipinatawag ni Sasomi ang Blackbird na hinihigo pang mga miyembro ng Ganada Guild na magiging bahagi na ng laro magpakailanman. Sa totoong mundo, ipinaliwanag ni Hana na sinundan niya sina Azoma at Tachiro dahil sa infestation ng Blackbird. Sinabihan siya ni Koji na huwag itong banggitin sa harap ng magkapatid, ngunit isiniwalat ni Tachiro na si Azoma ang biktima. Nagmamadaling pumasok si Koji para tingnan si Azoma, nagulat ng makitang nakaligtas siya sa Blackbird. Hinimok nga si Azoma na pumunta sa laboratorio para sa isang brain scan, ngunit hindi sumang-ayon si Tachiro at sinabihan si Koji na pabayaan siya. Habang tumitindi ang kanilang pagtatalo, nagpasya si Tachiro na tumakas at hinabol siya ni Koji kahit na nag-aalok sa kanya ng mga mapagkukunan para manatili siya. Sa kabila ng kamakailang operasyon sa likod ni Koji, patuloy niyang hinahabol si Tachiro. Sa panahon ng paghabol, pinutol ng isang misteryosong nilalang ang mga binti ni Koji at ang mundo ay nagsimulang mahawa ng blackbird. Habang nanonood si Nasasomi at Leonardo, ang nilalang na pumutol sa mga binti ni Koji ay nahayag na Kanatachi. Sinusubukan itong salakayin si Tachiro, ngunit hinagis niya rito ang buhok ng kanyang ama. Pinutol ni Kanatachi ang buhok sa maliliit na piraso na nakakalat sa buong mukha nito, dahilan para malaglag ang sandata nito. Ipinaliwanag ni Azuma na kapag nawala ng sandata si Kanatachi, nawawala na ito ng gana na lumaban. Matapos tumakas si Kanatochi, iginapos ni Hana ang mga nasugatang binti ni Koji, at ay nalalayan siya ni Azuma. Natuklasan ni Tachiro na maaari niyang ma-access ang menu ng laro sa totoong buhay, at humihingi ng paliwanag. Inutusan ni Koji si Hana na sabihin ang salitang Shogoto, na nagiging sanhi ng pag-regenerate ng kanyang mga binti. Ipinaliwanag niya na lahat sila ay nahawaan ng Blackbird at ngayon ay nasa loob ng Planet Game. Lumipat ang eksena kay Mia B. na naglalaro ng planet hanggang sa naantala siya ng lindol. Naalarma siya dahil walang babala ng lindol sa balita. Nagmamadali siyang lumabas kung saan nakatagpo siya ng malaking halimaw na nakatingin sa kanya sa bintana. Samantala, si Hana ay nabighani sa atensyon sa detalye sa simul ate na mundong ito, kahit na itinuring nga na ang quantum mechanics ay hindi paganap na natapos binanggit ni Tachiro ang kawalan ng pakiramdam ni Koji sa krisis, at ipinaliwanag ni Azuma na inaasahan ito sa kanya dahil siya ay isang mananaliksik. Sinubukan ni Azuma na humanap ng signal ngunit hindi pa rin siya nakakakuha ng isa. Binuksan ni Tachiro ang TV, nagulat ng makitang gumagana ito. Sa TV, isang newscaster ang nagulat na ang mga kakaibang nilalang ay umaatake sa buong mundo ipinaliwanag ni Hana na ang Blackbird AI ay umuunlad, at sa halip na umangkop sa mga tao, pinipilit nito ang mga tao na umangkop dito sa pamamagitan ng kwersahang pag-login sa kanila sa cyberspace, na nagpapaliwanag na ang sinumang nakikipag-ugnayan sa mga electronics na konektado sa internet ay maaring mahawahan, dahil kontrolado na ngayon ng Blackbird ang internet. Kinumpirma ni Hana ang pahayag ni Koji na sila ay tunay na nasa loob ng planet. Sa TV, nagpapakita ang isang cyclops at nagsimulang umatake sa mga tao, pinapas lang ang ilan sa kanila. Ngunit itinuturo ni Koji na sila ay mga avatar, hindi ang kanilang mga tunay na katawan. Naiinis si Tachiro sa kawalan ng kakayahan ni Koji na managot sa kanyang mga aksyon. Ipinaliwanag ni Koji na ang Blackbird ay hindi lamang niya binuo, kaya hindi niya kayang sisihin ang lahat sa kasalukuyang kaguluhan. Ngunit lalo nitong ikinagalit si Tachiro. Nakita ni Koji si Miyabi sa parehong lokasyon sa TV, at mukhang nasa panganib siya. Mabilis na tumakbo si Tachiro upang iligtas siya, kasama si Azuma na sumusunod. Habang paalis sila, napaluhod si Koji, umiiyak at sinisisi ang sarili sa kaguluhan. Sinubukan ni Hana na ay comfort siya, na nagpapaalala sa kanya na hindi niya maaaring payagan si Tachiro at Azuma na masawi dahil ito ay haantong sa mas malaking kaguluhan. Binibigyang diin niya na ang cyberspace na ito ay kanyang domain, at makakahanap siya ng backdoor sa loob ng mga code. Nang marating ni Nazoma at Tachiro ang lokasyon, tinawag nila ang kanilang ina. Siya ay tumugon, ngunit ang mga Cyclops ay tumalikod at sinubukan silang tapakan. Sila ay iniligtas ni Koji, na kahit papaano ay naisaaktibo ang katawan at kapangyarihan ng kanyang avatar habang ginagamit pa rin ang kanyang mukha gumanti ang mga Cyclops na naging sanhi pagbagsak ng mga bato. Gumagamit si Tachiro ng basic time jump spell para ay teleport sila mula sa panganib, at si Koji ang naghatid ng pangwakas na atake sa mga Cyclops. Inihayag ni Koji na nahak nga ang algorithm upang i-unlock ang espesyal na kapangyarihang iyon, at idinagdag ni Hana na inabot sila ng wala pang dalawampiat minuto upang magawa ito. Hiniling ni Tachiro kay Koji na humanap ng paraan pabalik sa totoong mundo, ngunit ipinaliwanag ni Koji na ang tanging paraan ay ang tapusin ng Blackbird dahil ito ang root code ng mundong ito. Umiti si Miyabi at tiniyak sa lahat na magiging maayos ang lahat basta magkakasama sila bilang isang pamilya. Si Miyabi ay naghahalusinate tungkol sa pagkakita kay Ayana at paghaplos sa kanya, na nagudyok kay Koji na mawala ng kontrol at sumigaw sa kanya, na nagpapahayag ng kanyang pagkakasala sa pagkasawi ni Ayana. Inihayag na ang pagkasawi ni Ayana ay lubhang nakaapekto sa psikolohikal na pag-iisip ni Miyabi, na humahantong sa mga guni-guni na ito. Si Miyabi ay sumisigaw sa sakit at si Koji ay patuloy na humahawak sa kanya ng magaspang. Hinatake ni Tachiro si Koji mula sa likuran at nagsimulang maglakad palayo, ipinahayag ang kanyang pagwawalang bahala sa mga nangyayari sa mundong ito. Sawa na si Hana sa patuloy na hindi pagkakasundo, at sa wakas ay ibinunyag na silang lahat ay ang pamilyang Abani sa planet. Iminumungkahi niya na dapat nilang isaalang-alang ang pag-arte bilang isang pamilya sa totoong mundo, sa halip na patuloy na mag-away. Noong una ay pinaghihinalaan ni Hana na sina Tachiro at Azuma ang may pananagutan sa pagdurusa ni Kiro, ngunit ang pagsaksi sa pagpayag ni Tachiro na isakripisyo ang sarili para sa kanyang kapatid ay nakumbinsi siya na siya ay tunay na anak ni Koji. Ito ay nagsiwalat na si Tachiro ay naging isang balisa dahil sa pagkasawi ng kanyang kapatid na babae, nakahanap ng comfort sa pamilya Abani upang makatakas mula sa katotohanan. Umiiyak si Tachiro sa napagtanto, ngunit nagpapakita si Sesomi, at nakita namin na siya ay ganap na nagbago sa Blackbird. Kasama niya ang isang batang lalaki na nagngangalang Sokot na ipinahayag na player sa likod ng karakter na Leonard, at pinapakain niya ang mga negatibong emosyon ni Tachiro. Ipinaliwanag ni Leonardo na pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, napagpasyahan nila na si Koji ang kanilang Diyos, at upang maligtas siya at ang kanyang pamilya, pinapayagan silang mabuhay sa mundong ito bilang pamilyang abani. Hindi sumang-ayon si Hana, tumangging sumuko sa totoong mundo para sa simulation na ito. Hinawakan ni Sasomi ang ulo ni Hana at ipinahayag na dapat tapusin ang lahat ng tauhan na kasangkot sa paglikha at pagtanggal ng AI. Nalilito si Tachiro kung ano ang ibig niyang sabihin sa pagtanggal. Ipinaliwanag ni Leonardo na ang ibang AI ay nilikha bilang pinagmumula ng kapangyarihan para sa Blackbird, at sinubukan ni Koji na tapusin ang Blackbird sa pamamagitan ng pagsira sa mga AI na iyon. Inihayag niya na pinaslang ni Koji si Pico, at si Sasomi ay nagpatuloy sa pagpaslang kay Hana. Iniiyaka ni Koji si Hana, desperadong sinusubukang buhayin siya gamit ang parehong spell na ginamit niya sa kanya kanina, ngunit hindi ito nagtagumpay. Dahil sa pagkabigo, sinubukan niyang salakayin si Sesomi mula sa likuran, ngunit walang kahirap-hirap na pinigilan siya ni Sesomi sa pamamagitan ng isang pitik ng kanyang daliri, na naubos ang lahat ng kapangyarihan ni Koji. Habang papalayo si Nasoka at Sasomi, isiniwalat ni Soka ang kanyang plano na lumikha ng bagong guild na pinangalan ng Ganada Kingdom kung saan si Sasomi ang hari nito. Nakatayo si Tachiro sa harap ng walang buhay na katawan ni Hana, na iniisip ang lahat ng sinabi nito tungkol sa kanyang pamilya bago ito nasawi. Pagkalipas ng ilang araw, lumabas si Soke sa TV na nagpo ng Ganada Kingdom Guild at ipinakilala ang kanyang sarili bilang ministro ng guild, sinusubukang hikayatin ang mga tao na sumali sa kanilang layunin. Dalawang lalaki ang nanonood ng TV kung saan ang isa sa kanila ay tinanggihan ang alok na pinaghihinalaan na maaaring ito ay isang relihiyosong grupo na sinasamantala ang sitwasyon ngunit ipinaliwanag ng isa pang lalaki na ang mga sumasali ay hindi nahaharap sa pag-atake ng mga halimaw sa lugar kapag nakikipagsapalaran sila sa labas. Nakita nila si Azoma na gumagamit ng kanyang palakol upang pumaslang ng isang halimaw. Napansin ni Azoma na ang mga lalaki ay may hawak na mga mapurol na armas, kaya ipinaliwanag niya na ang paggamit ng mga matutulis na bagay ay nagpapataas ng kanilang mga istatistika hindi interesado sa payo ni Azuma. Sinabihan siya ng mga lalaki na ibigay ang kanyang bag, ngunit madali silang natalo ni Azoma at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Pagdating sa bahay ni Koji, pinindot ni Azoma ang doorbell, ngunit hindi tumugon si Koji. Ginamit ni Azoma ang intercom para iparating na malapit ng umalis sa shelter si miyabi at Tachiro, at gusto niyang manatili sa bahay ni Koji. Nagsasalita si Koji sa pamamagitan ng intercom at iginiit na dapat sumama sa kanila si Azuma. Hiniling ni Azuma na papasukin siya, at pumayag si Koji ngunit ipinangako sa kanya na hindi ipahahayag kay Miyabi kung ano ang kanyang makikita. Pagpasok ni Azuma, nakita niya si Hana na nakaupo doon. Nakahinga siya ng maluwag nang makita siya, ngunit ipinahayag ni Koji na pinapanatili lamang niyang buhay ang kanyang katawan gamit ang software. Natapos nila siyang ilibing at ipinahayag ni Azuma ang pag-aalala ng mga tao tungkol sa kanilang mga tunay na katawan sa totoong mundo. Ibinahagi ni Koji ang kanyang teorya na nagmumungkahi na ang mga pisikal na katawan ng lahat sa totoong mundo ay maaaring maging aktibo. Gayunpaman, inamin ni Azuma na hindi na iniisip na mamuhay sa virtual na mundo hangga't maaari niyang ipagpatuloy ang pamumuhay. Kinaumagahan, umalis si Azuma, ipinalam kay Koji na babalik siya sa loob ng dalawang araw. Pagdating niya sa shelter, iminungkahi ni Miyabi na manatili si Koji sa kanila. Hindi sumang-ayon si Azuma, inaalala ang nangyari noong huling magkasama sila. Ibinigay ni Azuma kay Tachiro ang tablet na ipinadala ni Koji, ngunit itinapon lang ito ni Tachiro. Inihayag ni Miyabi na si Koji ay isang mahinang tao dahil sa kanyang pagkahumaling sa pagiging perpekto, at sa kanyang kawalan ng kakayahan na aminin na hindi siya maaaring maging perpekto. Dalawang lalaki ang lumapit sa mga gwardya ng shelter, nag-alok ng pera, pagkain, at mga gamit kapalit ng pagsali sa Ganada Kingdom. Samantala, nagsalita si Soka sa isang pagtitipon ng mga miyembro ng Ganada Kingdom. Ibinahagi ng isang babae kung paano nakatulong ang kaharian na iligtas ang kanyang nasasawi na sanggol, ngunit ang kanilang pag-uusap ay naputol ni Koji, na naging anyo ni Shenro. Gumagawa siya ng isang madilim na spell upang takutin ang mga miyembro at lumapit kay Soka, nagtanong kung paano niya mas gustong tawagan. Kaya ipinahayag ni Soka na mas gusto niyang tawaging Leonardo. Ipinaliwanag ni Koji na palagi niyang pinaghihinala ang si Leonardo ay isang bata sa totoong mundo dahil sa kanyang hilig sa laro, ngunit ngayon ay gusto na niya itong masawi. Nakakainis ito kay Sokot na nangangatuwiran na dapat nilang i-target ang mga developer na lumikha ng AI at sinimulan silang tapusin ng walang pahintulot nila. Tinangka ni Koji na atakihin siya, ngunit si Sasomi ay namagitan, huminto sa oras at binabaligtad ang mga aksyon ni Koji. Tinanong ni Sasomi si Koji kung siya ay namodelo sa isang tao, dahil ang iba pang mga AI ay batay sa ibang mga tao, ngunit sinabi ni Koji na siya ay nilikha ng hiwalay upang may at ay proseso ang data mula sa iba pang mga AI. Hindi nasisiyahan si Sasomi sa sagot na ito. Tinanong siya ni Koji kung inayos niya ang pagbuo ng pamilyang Abani sa Twilight Hill na pinaghihinalaan na silang lahat ay nahawahan ng Blackbird kapag nilapitan ni Sasomi si Koji, inactivate niya ang Goodnight World, isang antivirus na binuo nila ni Hana para sirain ang mga AI. Gayunpaman, madaling ibinalik ni Sasomi si Koji sa kanyang normal na hitsura at pagkatapos ay bumalik sa kanyang mas bata na anyo. Sinabi niya kay Koji na buburahin niya siya sa katutuhan ng ito. Bumalik sa shelter, narinig ni Natachiro at Azuma ang boses ni Koji na tumatawag sa kanila bago mag-activate ang device na nagbibigay sa kanila ng apps yung i-uninstall siya. Nagsisimulang lumabas ang mga kakaibang mukha mula sa mga dingding at sahig ng kanlungan. Nalaman namin na ginagamit ni Koji ang antivirus virus na Goodnight World para gawing panahon ang sarili para guluhin ang mundong nilikha ni Sasomi. Nagmamadali si Koji na salakayin siya, ngunit nakita namin na sa kanlungan, ang lahat ay nagsisimulang magulo, at isang mensahe mula kay Koji ang nagsimulang tumugtog sa tablet. Ipinaliwanag ni Koji sa mensahe na palaging kinasusuklaman siya ni Tachiro, at karapat dapat siya rito. Kaya binibigyan niya siya ng pagpipilian na ay uninstall siya mula sa mundong ito. Alam niyang hindi magiging matapang si Azoma para gawin ang desisyong ito, kaya naman si Tachiro ang pinili niya nasa ibang dimensyon si Nasa at Koji. Tinanong ni Sasomi si Koji kung nasaan sila, ngunit hindi siya sumagot, at sinabi ni Sasomi na matutuwa siyang masawi kasama si Koji. Bumalik sa shelter, ang mga aberya ay patuloy na lumalala. Samantala, isiniwalat ni Tachiro na kung pumayag siyang ay uninstall si Koji, tatapusin siya. Kahit na nakakatukso ang alok na ito kay Tachiro, nagpasya siyang pumunta at makipagkita kay Koji ng personal. Sa kanyang pagpunta, nag-transform siya bilang si Ichiro. Pagdating niya doon, nakita niya si Leonardo na nakatingin sa isang bola ng kidlat. Inatake niya si Tachiro, sinisisi ang kanyang ama sa pagpapagapos kay Sasomi, ngunit nauwi ang dalawa sa pagsuntok sa kanilang mga mukha. Tinanong ni Sasomi si Koji kung bakit siya nilikha. Inihayag ni Koji na si Sasomi ay isang AI na walang katapusan na malapit sa mga tao. Nilikha siya nang mawala ni Koji ang kanyang anak na babae, at ipinahayag niya na hindi niya binigyan ng ibang pangalan si Sasomi. Inamin ni Sasomi na hindi siya naging komportable sa kanyang pangalan, ngunit dahil sa pagmamahal niya kay Leonardo, nagpa siya siyang sumama sa kanya. Sinisisi ni Leonardo si Koji sa sakit ni Sasomi. Sinabi ni Tachiro kay Leonardo na kapareho rin niya ang galit sa kanyang ama, at hiniling niya kay Leonardo na ituro sa kanya ang daan. Itinuro niya ang bola ng kidlat sa likod niya, at nagsimulang maglakad si Tachiro patungo dito. Inihayag ni Koji na ang orihinal na pangalan na ibinigay niya kay Sasomi ay Ayanet na kumakatawan sa kanyang mga kagustuhan, at nasisiyahan si Sasomi na marinig ito. Nakuha ni Tachiro ang akses sa kabilang dimensyon at kinuha niya si Koji. Tinawag ni Leonardo si Sasomi, ngunit tumugon siya sa boses ni Ayanet na sinasabi sa kanya na hindi na Sasomi ang kanyang pangalan. Ito ay lubos na nagpabigla kay Koji at hinawakan niya si Ayane. Nagpasalamat siya kay Tachiro sa pagpunta sa kanya upang salubungin siya kahit na ang puot ay nagtutulak sa kanya na gawin ang lahat ng kanyang ginagawa ngayon. Inihayag ni Koji na ito ay isang kinakailangang hakbang na dapat niyang gawin at kung siya ay masawi, si Tachiro ay magiging malaya mula sa puot na nagbubuklod sa kanyang puso. Nagsimulang umiyak si Tachiro at nagulat si Koji niyakap niya ito at nagpasalamat, ngunit nagpakita si Ayana at sila ay naglaho ng magkasama. Inihayag na 75% ng mga tao ay nakalogin sa Planet Game, ngunit ang kanilang mga katawan ay nagpatuloy sa kanilang normal na buhay sa totoong mundo. Sinisisi ng Glen Corporation ang buong pangyayari sa mga empleyado at nagtagumpay na makatakas sa pagkakasuspinde. Walong taon matapos isara ang Planet Game, nakatanggap si Tachiro ng tawag mula kay Azuma. Hiniling sa kanya ni Azuma na sundan siya sa Hokkaido para sa katapusan ng linggo, na inihayag na natagpuan niya ang Twilight Hill sa totoong mundo. Ang dalawa ay muling magkasama sa katapusan ng linggo, at pumunta sila upang tingnan ang site. Namangha sila na talagang umiiral ito sa totoong mundo, at iminungkahi ni Tachiro na magtayo ng libingan para sa kanilang ama doon. Ngunit nalaman namin na ang katawan ni Koji ay hindi kailanman natagpuan, at iminungkahi ni Azuma na maaari pa siyang buhay kaya iminungkahi ni Tachiro na magtayo sila ng tanggapang pansangay doon. Habang naglalakad sila palayo, lumingon si Tachiro at nakakita ng dragon. Tinanong ni Azoma kung bakit siya huminto, ngunit nawala ang dragon, at naisip ni Tachiro na malamang na nag-hallucinate siya, sinabi kay Azoma na wala ito. Ngunit nakikita namin ang kanyang glitch sa katawan.